Bagamat papalabas na ang track ng Bagyong Egay, inaasahan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO Pangasinan ang paglakas ng habagat sa lalawigan. Dahil sa inaasahang paglakas ng habagat sa lalawigan ng Pangasinan ay mahigpit na nakamonitor ngayon ng PDRMO sa mga flood-prone areas, particular na sa mabulubunduking bahagi ng lugar ng prone sa flash flood. Ayon kay Patrick Aquino, Incident Management Team Head ng PDRMO Pangasinan, nakatutok ang kanilang team sa mga lugar sa kanlurang bahagi ng Pangasinan na kadalasang binabaha tuwing tagulan. Pagka sinabi po natin enhance habagat, ang tinututukan po talaga natin is the western part of Pangasinan Kasi ayun po yung kadalasan na nagka-cause po ng biglaang pagtaas ng tubig. So, doon po magpo-focus ang monitoring po natin pagdating po mamayang hapon. Although nakamonitor pa rin tayo sa buong probinsya po ng Pangasinan, pero more focus po tayo sa western part of Pangasinan. Kabilang sa naitala bilang very high susceptible to landslide ayon sa Pangasinan PDRMO ang mga barangay sa Agno, Alaminos, Bani, Dasol, Infanta, Mabini, Sual, Aguilar, Bugalyon, Labrador, Mga Tarem, San Fabian, San Jacinto, Binalonan, Pusurubio, Sison, Natividad, San Manuel, San Nicolas, San Quintin at Umingan. Dagdag pa ni Aquino, maliban sa mga kagamitan ay nakahanda na rin ang mga personnel na tutugon sa maaring mangyaring kalamidad sa lalawigan. Samantala, nakataas kaninang umaga ang Bagyong Egay sa signal number 2 sa northern at western part ng Pangasinan, habang signal number 1 naman sa eastern at southern Pangasinan. Naitalang umabot sa mahigit 322 individual o 70 pamilya ang lumikas dulot ng sabing bagyo. Isang pagpupulong ang isinagawa ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council Response Cluster ng Region 1 na pinapangunahan ng DSWD Field Office 1. Ito ay upang malaman ang kasalukuyang estado ng rehiyon at pag-usapan ng sistematikong pagbibigay tulong sa mga apektadong lugar at individual dulot ng Bagyong Egay. Sa Dagupan City naman, hindi bababa sa 15 barangay ang nakaranas sa pagbaha, habang iba naman ay dati nang binabaha at dumagdag dito ang pagtaas ng tubig dahil sa Bagyong Egay. Ayon kay Ronald De Guzman, CDRMO officer ng Dagupan City, isinasagawa pa ang proposal para sa flood mitigation ng isang long-term plan na solusyon sa baha ng lungsod. So bali ongoing nga yung proposals for flood mitigation. So ito, hindi siya makukuha ng mabilisan or madalian but this will be talaga is a long-term plan talaga for the solution. Right now, katulad nga ng dikes natin, paggawa ng mga river dikes sa mga river system natin, hindi naman basta-basta makukuha yan kaagad But still, kailangan pa rin yan na i-rehabilitate din, especially hindi natin masabi yung mga naunang dikes natin ay nag-corrode na or pwedeng may damage na rin. Inabisuhan naman ni De Guzman ang publiko, particular na ang mga motorista sa Dagupan City, na manatili na muna sa loob ng mga tahanan kung wala namang mahalagang gagawin habang hindi pa lumilipas ang bagyo para maiwasan ang posibleng panganib na dala ng kalamidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.